tempest, only you can still. My soul is thirsty, Lord, to know you as I know. Drink from the river that flows before your throne. Take me deeper in love with you. Sa iyong mapagpalang biyaya at sa iyong kagandahang loob sa aming ito na iyong pinagkaloob sa amin. Narito kami, Panginoon, sa isang takdang panahon na aming pinagplanuhan ng iyong mga anak. Sabi ng iyong mga salita, ang pagpaplano ay nasa bahagi ng mga tao. Ngunit ang katugunan at ang confirmation nasa iyong Panginoon. Bayaan mo nga na sa oras nito, Lord, lahat ng bagay na aming tinali sa lupa ay tinalian mo sa langit. Lahat ng bagay na aming kinalagaan sa lupa ay kinalagaan mo sa langit, Panginoon. Kaya bayaan mo, Lord, ng maliit na gawain ito sa buong panahon na ito'y tinagda. Itong lahat, Lord, ay iyong pinagpala na, Panginoon Diyos. Ang lahat ng mga bagay na iyong nilaan, hallelujah, ay nakahanda upang ibubuhos sa bawat araw, sa bawat oras, Panginoon, na ikaw ay naghanda ng mga pagpapala para sa iyong mga. Habang kami ay nagkakatipon sa oras na ito, dudulog kami sa unang bahagi sa umagang ito, Panginoon. Nasa ikalawang araw kami ng gawain ito at lubos ang iyong kagandahang loob na iyong nilaan sa bawat isa. At kami muli ay humihiling sa iyo ng iyong sakdal na pagkasi, Panginoon, sa bawat isa. At ang iyong pagpapala na nasa isang kalangitan ay iyong kalagaan para sa oras na ito, Panginoon. Tulungan ang iyong maliit na lingkod na walang anumang bagay na magagawa. At bayaan, Lord, ang bawat isa na mayroong bukas na pakinig at mga handang puso, mga handang sisidlan upang tumanggap ng mga pagpapala. Ang bawat isa ay tumanggap, Panginoon, sa oras na ito. Nais namin parangalan ka sa umaga ito at itaas ang iyong banal na pangalan at iyong banal na pangalan ay patuloy na maitaas at maluwalhati. Hallelujah, mula, hallelujah, sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog mamaya, Panginoon. Hanggang mamayang gabi, Lord, hanggang sa kami magtatapos, ang iyong pangalan ay may tataas. Sa iyong kamay namin, pinapasalamatan at pinagkakatiwala kahit man ang iyong mga salita sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang pangalan ng ating Panginoon sa oras na ito, mga kapatid. Nais kong pumarong tayo sa mga salita ng Diyos sa isang bahagi ng Exhortation. Amen. Alam kong pinagpala na tayo sa unang araw ng gawain. At ang mga pagpapala ng Panginoon ay meron siyang binigay, meron na siyang inihanda. Amen. Sabi ng ating Panginoon, sa ganitong paraan, manalangin kayo at isang bahagi ron sa Matthew 6, sabi niya, give us this day our daily bread. Amen. Naniniwala ba kayo na meron siyang daily bread? Amen. Sa buong camp meeting. Iba kahapon, iba ngayon, iba bukas, at iba sa mga susunod na araw. Praise God. Hallelujah. Ating basahin ang aklat ng Proverbs, mga kapatid. Isang verse lamang aking bibigyan ng pansin. At ito yung chapter 11, verse 13 ng book of Proverbs.
Kung nyo nakita, may flash sa ating screen. Sabi ng verse 30, the fruit of the righteous is a tree of life, and he who wins souls is wise. Ulitin ko, the fruit of the righteous is a tree of life, and he that winneth souls is wise. And bride, sabi, Amen? Amen. Sa verse nito, purihin ang pangalan ng Panginoon. Magandang umaga po sa bawat isa. At ako'y wala lamang kaunting panahon dahil ako'y maiksing exhortation lamang. At mamaya ay ihanda natin ang ating mga puso para sa sa mensahe na ibibigay ng Panginoon para sa bawat isa sa atin. Now sa oras na ito, ay nais kong pagtunan ng pansin ang verse na ito, mga kapatid. Ang verse na ito ay nagsasabing, the fruit of the righteous is a tree of life, and he that winneth souls is wise. Well, narito po tayo sa isang tema na ating paghahanda para sa darating ng 2017. Kaya sa amen to that. Tayo naghahanda, mga kapatid, para sa taong darating, hindi para lamang sa lubungin ng bagong taon na may putukan o ano pa mga bagay niyan, kundi tayo'y haharap sa bagong taon na mayroong bagay na isang panibagong expectation. Amen. At ang verse na ito ay nagsasabi, pero ang aking pagtutunan ng pansin ay yung last part ng verse 30 na nagsasabing, he that winneth souls is wise. Now, huwag niyo isipin na ako'y mangangaral patungkol sa pag-evangelize, kundi ang aking bagay na gustong i-share, mga kapatid, ay yung pinakita rito ng salitang he who wins soul. Yung salitang wins ay isa sa pinapakita rito ay ang tinatawag na pagkuha o kaya naman ito rin ay pinapakita sa isang version ng Book of Proverbs ay pinapakita yung capture, yung salitang pag-capture. Ngunit yung isang verse diyan, o yung isang salita riyan, patungkol sa salitang the soul, yung winneth souls, ang soul niyan ay pinapatungkol sa puso. Kaya ang ating bibigyan ng pansin sa oras na ito, mga kapatid, gusto ng Diyos makuha ang ating puso. Sino ang handang magbigay ng puso sa Diyos? Mula sa oras nito. At maaaring sabihin niyo sa akin, Brad, binigay ko na ang aking puso. Well, let us see. Ating tinan kung lubos na nating naibigay ang ating mga puso, sapagkat dito ay pinakita na gusto ng Panginoon na kanyang makuha, dahilan yung salitang win dyan ay makuha niya, at yung bahagi ng soul ay pinapakita rito. Alam natin ang kaluluwa ay isang bahagi ng tao na ito ang isang pinakita ng banal na kasulatan. Well, tingnan nyo at basahin na natin ang aklat ng 1 Corinthians chapter 6, mga kapatid. Sa 1 Corinthians chapter 6 ay pinakita rito ng banal na kasulatan. Sa huling talata ng chapter 6 ng book of 1 Corinthians, sabi rito. Sa verse 19 ng chapter 6, 1 Corinthians, for do you not know that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own. And next verse, sabi niya sa next verse, for ye are bought with a price. Amin ka sa amen. Tayo ay binili ng halaga, so ibig sabihin ang bawat isa sa atin, ang bawat isa sa atin ay hindi ating pag-aari. Hindi tayo ang nagmamay-ari dahilan tayo ay binili ng halaga.
Sabi nito, for ye were bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit. Well, kung kayo ay masusing nagbabasa ng kasulatan, mga kapatid, alam niyo ba na ang tao ay binubuo ng spirito, kaluluwa, at ng katawan? Namin nag-say amen. 1 Thessalonians chapter 5, verse 23. But in this case, sa verse na ito na pinakita ni Apostle Pablo, sabi niya, there is something missing. Alam niyo kung ano yung nawawala? Ang nawawala ay ang kaluluwa. Nakuha niyo yung punto ko, mga kapatid. Sabi niya, for ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. So ang ating espiritu at ang ating katawan ay sa Diyos at pag-aari ng Diyos. Ngunit alam niyo ba, mga kapatid, na ang kaluluwa ay ating pag-aari. Dahil ang kaluluwa ay naroon ang ating, nandun ang mind, ang emotion, at ang will. Therefore, ang will ng tao ay kailanman hindi ito papakailaman ng Diyos. Ito ay binigay ng Diyos sa tao at malaya siyang gamitin ang bagay nito at sa ito ay isang napakainam na kaloob na ibinigay sa tao, pero ito rin ay isang napakapanganib na bagay. Alam niyo kung bakit? Sa pamamagitan ng sariling kalooban ng tao, luluwalhatiin ng tao ang Diyos. At sa pamamagitan din naman ng kanyang sariling kalooban, ay pwede niyang tanggihan ang Diyos. See? Now, sa bahaging ito ay pinakita na ang pinaka-nais ng Panginoon ay ma-win ang ating kaluluwa na siyang minsan ginagamit ng banal na kasulatan ay ang puso. Now, pansinin ninyo ang ilang mga talata na gusto kong bigyan ng pansin. Pinakita ng banal na kasulatan na ang sentro ng tao ay ang puso. At sinabi ng ating Panginoon sa kanyang mga salita, kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon ang iyong puso. So ang puso ay pinapakita kung nasaan ang kayamanan ng isang tao, ay naroon ang kanyang puso. So ang gustong makita ng Panginoon at makuha ng Panginoon sa tao ay ang kanyang puso. Hindi po yung puso na nagpapump ng dugo, kundi ang pinaka-sentrong bahagi ng tao na tinitiba ang kanyang kaluluwa, ang kanyang kaisipan, ang kanyang kapasyahan ay nais na makuha ng ating Panginoon. Sa isang talata ay pinapakita rito ng verse 7 ng chapter 23 ng Book of Proverbs. Inyong tingnan, ng verse 7 ng chapter 23. Makikita natin ang puntong ito. Sabi niya, for as he thinks in his heart, so is he. For as he thinks in his heart. Saan siya nag-iisip? Pinakita rito ng Book of Proverbs, ang siyensya ay nagsasabi na tayo nag-iisip sa ating isip. Pero ang banal na kasulatan ng Book of Proverbs ay nagsasabi, siya ay nag-iisip sa kanyang puso. Now, dahilan, merong dalawang bahagi ang kaisipan ng tao. At ang dalawang bahagi ng kaisipan ng tao ay ang kanyang conscious mind at ang kanyang subconscious mind. Yung conscious mind na ito ay pwede itong magsabi ng isang bagay, at tuloy natin yung verse na yan. Sabi rito, for as he thinketh in his heart, so is he. Eat and drink, said he to thee, but his heart is not with thee. So pinakita ni Haring Solomon, sabi niya, ang tao ay pwedeng magsabing, kumain ka, uminom ka. Pero sa loob niya, ay nagsasabing, narito na naman itong kapatid na ito. Pwede siyang magbigay ng isang bagay at magsasabi siya, sige, gawin mo yan at kunin mo yung bagay na yan, pero sa loob niya ay
masama ang kanyang loob. So, ibig sabihin, hindi talaga niya naibigay ang kanyang puso. Nakukuha niya yung punto ko, mga kapatid. So, alam niyo, ang Hebrew word na ito patungkol sa win souls ay isa sa pinakita ng banal na kasulatan na ipinapakita ay yung salitang win dito ay kagaya ito ng pagkuha ng asawa. Taas yung mga may asawa dito. Taas ang kamay ng mga asawa. Alam niyo ba, mga kapatid, na pinakamahalagang makuha sa isang sa iyong kaparehan sa buhay ay ang kanyang puso. Dahil lang kapag nakuha ang kanyang puso, well, ang kanyang buong pagkatao ay kanyang ipagkakaroon. Now, alam niyo nga, noong unang panahon, dahilan sa taas ng moral ng mga kababaihan, kapag nahawakan mo ang kanyang kamay, kinakailangan niyo magpaksa. At sa mga nagdaang panahon, maaaring yung mga may edad sa atin ay makakapagpatotoo. Yung aking nanay, ang aking ina ay nagpapatotoo sa akin na sa kanyang kapanahunan na kapag niyakap ang isang babae ng isang lalaki at sasabihin niya, magpakasal ka sa akin. Well, ang babae ito, dahilan sa mataas ang halaga ng moral, sila'y nagpapakasal. Pero, but you know, mga kapatid, kung magkaminsan ang tao ay nakukuha niya ang isang babae, pero hindi niya nakukuha ang puso. Ngayon, alam niyo ba, sa oras na ito, bibigyan ko kayo ng example, mga kapatid. Sa oras na ito, nakuha ng mga manggagawa ang ating katawan, at ang inyong mga katawan ay dinala nyo ngayon dito sa gawain. At ang inyong mga espiritu ay merong pagnanasa sa mga bagay na makalangit. Pero mga kapatid, alam niyo ba, ang pinakamahirap na bagay na kunin ay ang kaluluwa ng isang tao. Ang puso ng isang tao. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, sa aklat ng Santiago, ay pinakita roon na sabi niya, tayo ay maging mga tagapagtupad ng salita at hindi tagapakinig lamang. Na dinadaya natin ang ating sarili. So ibig sabihin, pwede ang tao pumunta sa gawain, makinig ng mga salita, at sabihin niya, gusto kong mapalapit sa Diyos. Yun ay dahilan, ang tao ay binubuo ng tatlong bahagi. Minsan sinabi ng ating Panginoon, sabi niya, manalangin kayo, magbantay kayo at manalangin sapagkat ang Espiritu ay may ibig, dapat ang katawan ay mahina. So ibig sabihin, ang tao ay isang unit, pero kung magkaminsan nag-aaway doon sa loob niya. See? Isang tao, pero doon sa loob niya, ang Espiritu ay nagnanasa. Yung Espiritu niya nagnanasa ng makalangit na bagay. Yan ay sinabi ng Apostol Pablo, nagnanasa siya ng makalangit na bagay, pero yung kanyang katawan ay hinihilan siya sa kasalanan. See? Yung kanyang Espiritu ay nagnanasa ng manalangin, pero yung kanyang katawan ay walang lakas para manalangin. So, dahilan ang nagpapasya ay ang kaluluwa ng isang tao, well, mas mag-i-incline siya doon sa katawan at sabihin niya, mas masarap ng matulog kaysa manalangin. Now, alam niyo, ang puntong ito na aking binibigyan ng pansin, pinakita ng banal na kasulatan ng kalalagayan ng Israel. Ang Israel, mga kapatid, alam niyo ba na napakadali nilang makonvince na sila ay dinalaw ng Diyos? Kami nag-say amen? Napakadali nilang makonvince nang dumating si Moses sa chapter 4 ng book of Exodus, verse 30 and verse 31.
Mababasa natin doon kung paano, sabi ng verse 30, and Aaron spoke all the words which the Lord had spoken to Moses. Now, alam niyo mga kapatid, alam niyo ba na nagkaroon din ng struggle ang Diyos bago makumbinsi si Moses? Diba? So, alam ni Moses, sa pasimula pa lamang ay siya ay tinawag ng Diyos para maging tagapagligtas. In fact, sabi ng banal na kasulatan, nag-attempt siyang gawin ang bagay nito. Datapot ang panahon na hindi pa dumating at siya'y nabigo. At nang siya'y mabigo, mga kapatid, ang sabi ng paglipas ng panahon nang siya ay tinatawag na ng Diyos, si Moses ay ang umaayaw na. Tinatawag siya, binigyan siya ng mga tanda, binigyan siya ng ilang mga bagay, pero siya nagre-refuse. Ibig sabihin, mga kapatid, ganun kahirap makuha ang puso ng isang tao. Now, tingnan natin ang verse 30, chapter 4. Ito yung panahon na nakumbinsi si Moses. Sabi ng banal na kasulatan, nagalit na ang Diyos kay Moses, sabi ng Biblia. At halos ayaw pa rin at sabi niya, ngunit ang Diyos ay gumawa ng daan. Sabi niya, si Aaron ay magiging tagapagsalita. Verse 30. And Aaron spoke all the words which the Lord had spoken to Moses. Then he did the signs in the sight of the people. Nang ginawa sa lahat sa mata ng bayan, at sinabi niya, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob ay nagpakita sa akin, at tayo'y dinalaw niya upang tayo'y tuparin niya ang lahat ng kanyang pangako yung pinangako kay Abraham na ating mga magulang. At nang ipakita ni Moses sa pamamagitan ni Aaron ang tanda sa mata ng mga tao, sabi ng verse 31, the people believed. And when they heard that the Lord had visited the children of Israel, that He had looked on their affliction, then they bowed their heads and worshiped. Sila, matapos nilang marinig ang salita, marinig na ang katuparan ng pangako, at makita ang tanda, nagdali nilang nagbigay ng pasya, at sila ay nagsabing, sumasampalataya kami sa Panginoon, at sila'y sumamba sa Diyos. But brothers and sisters, huwag natin sabihin na kuha na ng Diyos sa kanilang puso. Tayo ng mga nagbabasa ng Biblia, alam natin kung ano ang nangyari sa Israel. Ang verse na yan ay nagsasabi, sabi niya, and the people believed. Well, mga kapatid, and the people believed, and when they heard that the Lord had visited the children of Israel, praise God, dinalaw tayo ng Diyos. Dinalaw tayo ng Panginoon. Ang pangako ng Diyos kay Abraham ay kanyang isa sa katuparan at gagawin sa atin. Praise the Lord. And that He had looked upon their affliction, and they bowed their heads and worshiped. Alam niyo mga kapatid, ito'y kagaya namang ng isang taong naniwala sa mga salita ng Diyos. But afterward, alam natin ang nangyari mga kapatid. Pagkatapos, ano ang mga sumunod na senaryo? They murmur. They murmur. Bakit? Hindi nila ibinigay ang puso sa Diyos. Well, sabi ng kasunduan sa altar, magsasama tayo sa hirap at ginhawa. Pero kapag ang iyong kaparehan sa buhay ay nagrereklamo na sa panahon ng mga trials, magtanong ka na sa kanya, ibinigay mo talaga ba talaga ang puso mo sa akin? Yun ang nangyari sa bayan ng Israel. Sabi ng verse 3 in chapter 16, and the children of Israel, I'm reading Exodus, and the children of Israel said to them, oh, that we had died by the hand of the Lord. O sana namatay na lang kami sa kamay ng Panginoon. Would to God we had
died by the hand of the Lord in the land of Egypt, when we sat by the flesh pots, when we did eat bread to the full, for ye have brought us forth into this wilderness to kill this whole assembly with hunger. Ito na, nang nagugutom na, nagkakasisiyan na. Hallelujah. I hope ang mga sister wife ay walang sisiyan. Yan ang sumbahan sa altar. Well, nang iniluhog ang pag-ibig, ay napakadaling makumpinsi. Pero, nang dumadaan na sa ilang mga bagay, ang bayan ng Israel, hallelujah, nagpasimulang sana namatay na lang kami sa Egypt. Why? Hindi talaga nila ibigay ang kanilang puso. Sumunod na pangungusap. Dahilan, alam niyo mga kapatid, matagal sila sa tinatawag na slavery. At hindi ito napakadaling alisin sa kanila. Dahilan, doon sa subconscious nila ay natatak ang mga bagay na kanilang naranasan. Masarap na pagkain, kahit kami alipin, ay kumakain kami ng masarap. Now, pagdating pa binigay ng Diyos ang mana para sa kanila para sustentuhan ang kanilang pangailangan. But ang Numbers chapter 11 verse 4 to 6 ay nagpapakita na sila ay nagkaroon ng intense craving. Hindi sila nasiyahan doon sa mana na kanilang tinatanggap at sila ay nagsawa. At sabi rito ng verse 4, now the mixed multitude who were among them yielded to intense craving. So the children of Israel also wept again and said, who will give us meat to eat? We remember the feast we ate freely in Egypt, the cucumbers, the melons, the leeks, the onions, the garlic, but now our whole being is dried up, and there is nothing at all except this manna before our eyes. Ayan, nakakasawang buhay ito. Amen. Dahilan mga kapatid, hindi pa nila naibibigay ang kanilang puso sa Diyos. That's the truth. At sa ating tema mga kapatid, sa panahong ito, ang paglalim natin sa Diyos ay isang bagay na mahalaga, ay ang ibigay ng ating puso. Chapter 23 ng Book of Proverbs, verse 26, sabi rito ng pangungusap ni Solomon, ito ang kanyang himok sa kanyang anak, my son, give me your heart and let your eyes observe my ways. Ito yung bagay na gusto kong iwanan sa umaga ito mga kapatid. Ang panawagan sa atin ng Diyos, ibigay natin ang ating puso sa Kanya. Ibigay natin ang ating puso sa Kanya. Dahilan kapag ang puso ang siyang nagpapasya na ang buong katawan at espiritu ay gagawa ng isang bagay. Tanging ang kaluluwa merong kakayanan ng pag-isahin ang kanyang katawan at espiritu. Now, tandaan natin mga kapatid, ang ilang pang mga bagay. Now, ito ang pinaka-worse. Sa Numbers chapter 14, verse 3 to verse 4. Sabi nito, ito na yung panahon after ng kanilang pagpapadala ng mga spies doon sa Canaan land. Doon sa Canaan land pumunta ang 12 spies at sila'y bumalik. Alam natin kung anong nangyayari dito. At ngunit makikita natin merong mga lalaki doon na nagbigay ng kanilang puso. And you know kung sino sila? As Joshua came. Ang mga lalaki ito ay ibinigay nila ang kanilang puso sa Diyos. No matter what. Amen. Amen. Ito yung pinakamaganda mga kapatid. Dahilan kapag nakuha mo ang puso, makukuha mo ang kabuuan ng isang tao. Give me your heart. Alam nyo, ang
ang isang tao na, well, hindi ko na kaya sabihin. Pero, dahilan ang bahagi ito ay pinapakita. Sabi nito, verse 3 and verse 4, why has the Lord brought us to this land to fall by the sword? Na nakita nila yung mga anak ni Anak, yung mga higante, yung mga malalaki mga tao, yung makakapal na moob. Mga kapatid, hallelujah. Alam niyo ba ang 12 spies? Iisa kanilang nakita. Are you with me? Hindi magkaibang kanilang nakita. Para silang, ngayon mga kapatid, parehong Jabez ang ating nakikita. Parehong kailangan ang nakita ng 12 spies. Pero sa puso ni Joshua at ni Caleb, ang kanyang puso ay nag-aalam. Sabi niya, ito na ang katuparan ng pangako ng Diyos sa aming mga magulang. Amen. Tatapatan sa mga spies. Paano namin ito mapapasok? Ang kapal ng buhok, ang lalaki ng mga tao, mga higante sila. Oo, para lamang tayong mga tipaklong sa harapan nila. Amen. Dahilan, hindi nila ibinigay ang puso. Dahilan ang puso, mga kapatid, alam niyo ba kung ano ang naroon sa puso? Naroon ang pananampalataya sa puso. No, sabi rito ng banal na kasulatan at ang nakita nila ang ganitong bagay. Si Joshua at si Caleb ay nagsabi, hallelujah, mapapasok natin ngayon ang lupain ng Kanaan na binigay ng Panginoon. At datapot ng marinig ng bayan ang napakaraming ang 10 espiya outnumber. So makikita natin mga kapatid, laging outnumber ang nagbibigay ng puso sa Diyos. Hallelujah. At gusto kong sabihin at i-claim sa oras na ito, gusto kong ibigay ang puso ko sa Diyos. Hallelujah. Sino gusto sumama sa akin? Si Joshua at si Caleb ay habang nagsasaysay ang mga lalaki ng Israel, ay sinabi nila, malaki sila, malaking muog. Alam niyo mga kapatid, ang anumang sitwasyon, depende kung sino ang tumitingin. Amen. You get my point? Depende kung sino ang tumitingin. Naalala ko ang isang pangungusap ng isang mangaral. Merong 2 taong pumunta sa isang lugar, ay kung na magkamali, somewhere in Africa. Pagdating doon, nakita nila yung mga tao, mahirap ang kanilang kalalagayan, halos nakapaa, walang tsinelas, at sila'y gumagala doon na nakayapak lamang. Alam niyo, sa tingin ng isang tao, kawawang mga nila. Napakahirap ng lugar nito. Alam niyo naman yung tingin ng isa, sabi niya, magandang business ito. Amen? Nakukuha niyo yung punto ko mga kapatid. At sabi niya sa tao, ano magandang business? Magbebenta tayo ng chinelas. It's depend upon. Sino ang tumitingin? At kung ano ang kanyang nakikita. Ang nakita ng isang tao, lalaki, kahirapan, at ilang pang mga bagay. Pero ang nakita ng negosyante ito, isang magandang business. Alam niyo yung mga motivation. Pag ikaw ay nagtitinda ng sapatos, sabi pa nga nila, kapag nakakita ka ng isang taong putol ang paa, bibentahan mo ba yan ng sapatos? Yun ang lagi natin sagot. Pero yung isang motivation, sabi niya, bibentahan ko pa rin siya sapagkat hindi lamang naman siya, meron siyang anak. So it's depend upon kung sino ang tumitingin, mga kapatid. Tinignan ni Joshua at ni Caleb ang bagay nito at ibinigay niya ang kanyang buong puso sa Diyos at ang buong pagkakatiwala sa Diyos. Ang Diyos ang magdadala sa atin sa lugar na yun kung ang Diyos ay
At sabi ng ilan, mga kapatid, ang pinaka-worst na scenario dito, sabi ng verse 12 ng chapter 14, "Is this not the word that we told you in Egypt, saying, let us alone that we may serve?" Di muna sa book of Numbers. I'm sorry. Numbers 14, verse 3 to 4. "Why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and children should become victims? Would it not be better for us to return to Egypt?" Ang isang tao na ang puso niya hindi binigay sa Diyos, time will come, babalik siya. Babalik siya at iiwanan niya. Ninyo, ito ang pinaka-pangit na bagay sa matapos magbaw ng I do at dumating ang ilang mga panahon. Sabi niya, hindi mo ako kayang pakanin, okay na ako sa akin. But brothers and sisters, sabi rito ang pinaka-worst dahilan, hindi nila naibigay ang puso sa Diyos. Gusto nilang bumalik sa Egypt. So, mga kapatid, ito isang solemn warning sa atin. Ibigay natin ang puso sa Diyos. Dahil kung hindi mo bibigay ang iyong puso sa Diyos, time will come, babalik ka kung saan ka. Tuloy natin. Dahilan, ang chapter 7, verse 39 ng Book of Acts ay nagsasabi ng ganito. Acts 7, verse 39. Sabi niya, "Whom our fathers would not obey but rejected, and in their hearts they turned back to Egypt." Hindi man sila bumalik, mga kapatid, pero ang kanilang puso ay naiwan sa Egypt. Mga kapatid, alam niyo ba na ang born-again experience ay pwede itong maganap na isang ilang lang. Kung nakakuha niyo yung punto ko, mga kapatid, gaano katagal ang kapanganakan? Sabi nila, ilang araw, kung yung tinutukoy nyo, ay kasama yung paglilingkod. Ang pagluluwag ay pwede itong maganap ng ilang napakadaling panahon lang. Ang new birth experience ay pwede itong maganap sa isang araw. Ang kanyang espiritu, tingnan natin ang aklat ng Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2 ay pinapakita rito ang isang pangusap ni Apostol Pablo. Sabi niya, chapter 2 verse 1, "And you He made alive." Tayo may binuhay ng Espiritu ng Diyos. "And you He made alive." Sabi niya rito, "who were dead in trespasses and sins." Tayo ay kanyang binuhay nang tayo ay mga patay dahilan sa ating kasalanan at mga pagsalamsa. Ang verse 12 ay nagsasabi ng ganito, "Even when we were dead in trespasses, He made us alive together with Christ. By grace, you have been saved." Gaano kadali ang new birth experience? Dadapwa ang tinatawag na paghuhubad ng lumang pagkatao. It is a process. I hope you get my point. Malaking pagkakaiba sapagkat pwede kang ipanganak sa isang araw. Ang Book of Hebrews ay nagsasabi, sabi niya, ng anak ay dumating sa salimutan ay kanyang sinabi, "This day have I begotten thee." Nang dumating ang Espiritu, nang nabuksan ang langit at tanaw ng Espiritu, sabi niya, "This day have I begotten thee." Pero, ang kapanganakan, mga kapatid, ay nagaganap sa isang panahon. Pero ang pagbibigay ng ating puso ay patuloy itong proseso na ating dinaraan. Dahilan ang aklat ng chapter 4 ng Ephesians
ay makikita natin kung paano ang ipinahayag ni Apostol Pablo sa kanyang pamuso. Sabi niya, dito sa chapter 4, verse 20, verse 20, but you have not so learned Christ, if indeed you have heard Him and have been taught by Him as the truth is in Jesus, that you put off concerning your former conduct, the old man which grows corrupt, according to the deceitful lust, and be renewed in the spirit of your mind. Be renewed in the spirit of your mind, and that you put on the new man, which was created according to God in righteousness and in holiness. You know, isa sa makikita natin sa bayan ni Israel, hindi sila handa sa isang panibagong yugto. Dahilan, sila ay matagal na alingin. For almost 100 years ay naging alipin ang bayan ni Israel doon sa Egypt. At kinamulatan nila ang ganitong bagay na fit na sa kanilang subconscious ang kanilang kalalagayan. Alam nila, paggising sa umaga, alam nila kung saan sila pupunta. Pupunta sila roon sa giitan upang magawa ng bricks, mag-apakan ng putik at magawa ng bricks. Ganon ang kanilang mentality. At alam niyo ba, mga kapatid, ito ang minsang nakakalungkot. Tayo ay tinawag na anak ng Diyos. But sometimes our mentality ay nasa slavery pa rin. Well, tingnan ninyo, mga kapatid, ang isang talinghaga na pinakita ng ating Panginoon. Ang talinghaga ng prodigal son, pagkatapos na siya ay maligaw ng landas, nang siya'y bumalik, ang kanyang kaisipan, sabi niya, kahit ako ay maging alipin na lamang sa bahay ng aking ama, okay na ako. Tingnan niyo, ang mentality ng anak na ito, siya'y anak. Hindi siya dapat maging alipin. Iba ang kalalagayan ng anak sa alipin. Hamali ka sa amen. At di tayo tinawag na alipin. At pero doon sa kanyang puso, makapunta lang siya sa bahay ng kanyang ama, okay na siya'y maging alipin. At itong suliranin, mga kapatid, dahilan maraming nakapasok sa karyaan ang kanilang mentality, sila pa rin alipin. Well, bakit mo nasabi yan, Brad? Tingnan ninyo ang sabi ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa aklat ng Romans chapter 8, verse 15. 8 verse 15. Amen. Ang mga anak ng Diyos ay magsabi, Amen. Verse 15, sabi nito. Verse 14, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Amen. Ang mga pinapagtubayan ng Espiritu ng Diyos, ang mga inaakay ng Espiritu ng Diyos, ang mga pinapangusapan ng tinig ng Diyos, ay mga anak ng Diyos. Pero ang sumunod na pangungusap ni Apostol Pablo ito. Verse 15, sabi niya, for ye have not received the spirit of bondage. Kasi hindi espiritu ng pagkaalipin ang ating tinanggap. Hindi espiritu ng pagkaalipin ang ating tinanggap. Ang tinanggap, sabi ni Apostol Pablo, gusto kong ipakilala sa inyo, gusto kong i-remind kayo, gusto kong sabihin sa inyo ng espiritu na inyong tinanggap ay may espiritu ng pagkaalipin para matapos. It's not the spirit of bondage again to fear, dahil dyan tayo galing.
but ye have received the spirit of adoption. What is the spirit of adoption? It is the spirit of sonship. The spirit of son. At ang espiritu ng anak, anong gagawin sa'yo? Gagawin kang anak. Mag-iisip ka na anak. Lalakad ka na anak. Mamumuhay ka na anak. Amen. But you know mga kapatid, maraming anak, kagaya ng prodigal son, kanilang may mindset, okay lang ako mag-ialipin basta ako nasa bahay ng Panginoon. No, sir. Hindi yan ang nais ng Diyos sa bawat isa sa atin. Tayo ay anak. At ang anak ay dapat nang siya'y bumalik. Well, ang ganda ng kanyang dialogong binuo sa kanyang puso. Pero mga kapatid, alam niyo ba, hindi yan tinanggap ng Ama. How many can say amen to that? Hindi tinanggap ng Ama ang ganong bagay. In fact, hinahanap ko sa banal na kasulatan, pagharap niya sa kanyang Ama, hindi niya na nasabi ang ganong bangus. Look at this, your scripture. Naroon lamang yun sa kanyang kaisipan, nang siya'y magpasya, babalik ako sa aking Ama. At kahit lang ibilang ako ng aking Ama na bilang alipin, ay okay na sa akin. Pero alam niyo ba, habang nagsasalita ang anak, Ama, nagkasala ako sa iyo. Hallelujah! Ako'y nagkasala sa langit at nagkasala ako sa iyo. At pagkatapos nun, niyakap na siya ng kanyang Ama at di na siya nakapagpatuloy na magsalita. Sabi ng banal na kasulatan, sabi ng Ama, kumuha kayo ng pinakamagandang kasuotan. Ibigay mo sa kanya. Ang singsing, isuot mo muli sa kanyang kamay. Ang panyapak ay ibalik mo sa kanya. At tayo ay pumatay ka ng pinakamatabang guyang baka at tayo'y magkasiya sapagkat ang aking anak. Hindi siya tinawag na alipin, ang aking anak. Siya namatay, pero ngayon ibuhay na siya. Siya ay nawalan, ngunit ngayon ay nasumpungan ko na siya. Amen. Huwag kang mamuhay ng alip, kagaya ng alipin, brothers and sisters. Mamuhay ka bilang anak. Sampalatayanan mo at yung ibigay ang iyong puso na ikaw ay anak. Hindi ka alipin. Hindi ka alipin. Sapagkat kung ang iyong kaisipan ay alipin, hindi ka mananatili sa bahay. Now, ang isang problema, pagdating ng panganay na anak, quote and quote, panganay na anak, nasa kanyang lahat ng karapatan. Amen. Nasa kanyang lahat ng karapatan. At sabi niya, bakit ganito? Bakit maliwanag? Bakit may tugtugan? Bakit may sayawan? Sabi niya, anong nangyari? Sabi sa lipid, ang iyong kapatid ay bumalik. Pambihira. Kapatid ko naglustay ng mga ng pera na aking Ama. Nagmugmok siya doon sa sulok. Nakarating sa kaisipan ng kanyang tatay. Pinuntahan siya. Ginunalas niya ang lahat ng sama ng Panginoon. Ama, matagal akong naglingkod sa iyo. Ang mindset ng lalaki ito ay para siyang servant. That's the big problem, brothers and sisters. Ang suliranin ngayon, maraming mga anak ng Diyos, ang mindset nila ay alipin sila. Pero, sabi niya, Ama, naglingkod ako sa iyo, lahat ng utos mo, sinunod ko. Hindi mo man lamang ako binigyan ng kahit isang maliit na kambing para lamang kami magkasiya ng aking mga kaibigan. Ang problema, ang mindset ng anak na ito ay alipin siya. Alin mo ang alipin? Kailangan siyang magpaalam. At kung hindi papayagan, wala siyang nagawa. Pero sabi niya, anak, tagal natin magkasama.
Hindi mo ba alam na lahat ng mga kambing dyan ay sa'yo? Amen? Meron siyang mindset ng slave. Ang mindset ng pag-aalipin ay naroon sa kanya. Sabi niya, tagal kong naglingkod sa iyo, binigay ko lahat ng buhay ko, hindi na ako nakapag-asawa para... Well, hindi, wala yung sabihin. Nag-ubos ako ng panahon. Pero sabi niya, hindi mo naman binigyan ng kahit maliit na kambing. Laking gulat ng ama. Bakit ganyan ang kaisipan? Hindi mo ba ng anak, ang lahat ng sa akin ay sa'yo? Anak ng Diyos, lahat ng sa Ama ay sa atin. At dahil sa ating Panginoon na anak ng Diyos ay kanyang sinabi, ang lahat ng sa Ama ay sa akin. At sabi ng banal na kasulatan sa Book of Romans ay nagsasabing, tayo ay naging fellow heir with Christ. Kasama takapag. Hallelujah. Takapagman. In closing, mga kapatid, sa bahaging ito na aking binibigyan ng pansin, tingnan natin. Punta na lamang ako sa John chapter 8. Tingnan ninyo ang kaisipang ito ng ating Panginoon Jesus. Sabi ng John chapter 8, sa verse 30, habang nangungusap ang ating Panginoon sa mga Pariseo, sa mga Hudyo, o sa mga Hudyo rather, sabi rito, pagkatapos niyang sabihin ng verse 29, and He who sent me is with me. Hallelujah. You know, the mindset of the Son is this: hindi ako iniiwanan ng aking Ama. Pero alam niyo, ang mindset ng alipin, lagi siya bumatakot. So, wala tayong sapat na panahon. And He who sent me is with me. The Father has not let me alone, for I always do those things that please Him. Yan ang kalalagayan ng anak. Ang kalalagayan ng anak ay hindi mawawala sa presensya ng kanyang ama. But verse 30, and as He spoke these words, pansinin ninyo ang verse na yun, and as spake these words, many believe on Him. Well, sapat na sana siyang mag-rejoice dahil ang maraming naniwala. Kagaya na nangyayari sa Israel, naniwala sila sa Panginoon, sumamba sila sa Diyos, at sinabi nila, sumasampalataya kami, at inalaw kami ng Diyos. Pero look at the next words na sinabi ng ating Panginoon Jesus. Ang sabi niya rito, verse 31, then Jesus said to those Jews who believe, yung mga naniwala sa Kanya sa itaas na talata, ay sinabi niya sa kanila, ay ito. Then Jesus said to those Jews who believe Him, if you abide in my word, you are my disciples indeed. Ang sumunod na pangusap. So, mga lingkod ng Diyos, huwag kang mag-rejoice kapag sila ay nananampalataya ng pabautismo. Kinakailangan nilang manatili sa salita mo na. Amen. To prove na binigay nila ang kanilang puso. Sabi nito, if you abide in my words, you are my disciples. Hindi. Dahil maraming tumalikod na disciples. Alam natin dito yung John chapter 8, John chapter 6. Sabi ng banal na suratan, marami ang naniwala sa Kanya na tumalikod at iniwala ng Panginoon. At dito ang sabi na ng Panginoon sa mga naniwala sa Kanya, sa sumunod na batch na naniwala sa Kanya. Sabi niya, kung kayo'y mananatili sa aking salita, kayo ay tunay kong mga alagad at malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo.
Now, mga kapatid, ang unang pananampalataya ay hindi pa ito ang lubos na malaya. Yan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Dahil ang sumunod na pangungusap ay pinakita niya, ye shall know the truth. Ang katotohanan habang ito ay nagpapatuloy na iyong tinatanggap, ito ay maghuhugas ng lahat ng bagay na nariyan sa iyo. Ephesians chapter 5. If you abide in my words, you are my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. At ang mga Hudyo ay nagsabi, bakit mo sinabing lalaya kami? Hindi ka may anak sa pagkaalipin. Anak kami ni Abraham. Sabi ng verse 34, Jesus answered them, most assuredly I say to you, whoever commits sin is a slave of sin. Ito na yun. Ito yung pinapakita ng Panginoon. Hindi lahat ng sinasabing malaya, anak ng malaya, ay totoong malaya. Nakalaya ang Israel, pero alipin pa rin ang kanilang mga puso. I hope you get my point, mga kapatid. Nakalaya ang Israel, pero alipin ang kanilang puso. Now, merong isang bahagi rito. Paunahin, Pastor Michael, meron lang dalawang scripture aking babasahin. At sabi rito ng Book of Hebrews. Hebrews chapter 8. Tingnan natin ang Hebrews chapter 8. Sa Hebrews chapter 8 ay pinakita ang ganitong bahagi. Ito'y isang kaisipan na ang talatang ito ay nagbigay ng ganitong pangungusap. 8 verse 10. For this is the covenant, patungkol sa mga Hudyo. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days. Says the Lord, I will put my laws in their mind and write them on their hearts. I will put my laws into their minds and write them into their hearts. Ganun din ang mababasa natin sa chapter 10 ng Book of Hebrews. Ito'y patungkol naman sa kalalagayan natin. And this is the covenant that I will make with, verse 15, that I will make with them after those days, says the Lord. I will put my laws into their hearts, and in their minds I will write them. Now, mga kapatid, ito ang huling punto na gusto kong bigyan ng pansin. Alam niyo ba, na sa ating kaisipan, meron tayong, sinabi ko kanina, meron tayong conscious mind na ito yung ating paano tayo nakikisalamuhan, nakikipag-usap at ilang pang mga bagay. But there is a subconscious na ito ay pinifeed ng ating conscious mind. Alam nyo, para makuha nyo ko, para mas mabilis. Ngayon, nasa panahon na tayo ng computer age, di lang computer age, internet age. Pwede ka mag-browse ng mga bagay doon sa internet. Pero, madali mo yung makakalimutan. Pero, ang pinakamabisang paraan, anong dapat mong gawin? I-download mo ito. You get my point? Nakaka-relate ba kayo sa akin, mga kapatid? Alam ko, kahit yung mga bata ay nakaka-relate ngayon, may mga pantalastas ngayon na isang maliit na bata. Sabi niya, Mama, nagda-download pa ako. Dahil na ng pagda-download, mga kapatid, ito'y naisusulat doon sa pinaka-hard drive niya. At anytime na gusto mong balikan, makikita mo ito at hindi na ito mawawala. Kaya ang sabi ng aking Panginoon, Brother Nick, huwag kayong maging tagapakinig lamang ng kanyang mga salita, kundi mga tagatupad kayo. Kaya ang mga salita ay ma-download, maisulat
iyong heart drive. At hindi mo na ito mabubura pa magpakailanman. But ito ay mangyayari sa paano paraan? By hearing and hearing and hearing by the Word of God.